welcome na naman po dito sa aking munting channel. So, Rulis Pasta po ang inyong kaalantuag. So, sa araw po na ito kukuha po tayo ng taro leaves or sa amin po dito sa Bicol, ang tawag dito ay galyan. So, yun po ang ating gagawing ulam. So, tara na po, dito po natin siya kukuha. Medyo masukal, yan ang dahon niya. Lagayatin ko natin, hihiwain yung maliliit. So, tara.
part. Titigas na part. Pagkatapos po natin tanggalan ng magtigas na part itong ating taro leaves, ihiwain na po natin, lagayatin natin sa mas maliliit na piraso. Taro leaves or galyang dito po sa amin. Isa na po nating magluto. Ilalagay na natin yung taro leaves or galyang.
ating ginataang taro leaves o galian po dito sa amin sa Bicol. So sana may natutunan kayo sa aking video for today. So kung nagustuhan niyo po ang aking video for today, huwag po kalimutang mag-subscribe, comment, like at pak-share na rin po at pakipindot po ng kulang buton para muli po tayo makikita sa next video na aking i-upload. Maraming salamat mga kalantuag at magandang tanghalian.